Hi guys! Welcome back to my vlog! For today's video, naisipan kong gumawa ng ice cream dahil summer ngayon and ang init-init talaga. Ang flavor na gagawin natin ice cream ngayon is cookies and cream kasi yun yung favorite ko. So ngayon, mamimili tayo ng ingredients. At dahil quarantine nga ngayon, hindi tayo makakapunta sa mga grocery. Kaya, mamimili tayo ngayon sa sari-sari store. Let's go! Kailangan lang nating ingredients. Nestle cream and condensed. Tapos pala, meron na tayong Oreo sa bahay. So, yun na lang yung gagamitin natin. Hindi na natin kailangan bumili. A few moments later. So, ayan guys, kakatapos ko lang mamili. Ito ang mga ingredients. Ayan, so tapos na tayong mamili. Ito yung mga nabili ko sa tindahan. Diba? Ang dami natin pinamili, pero yung ingredients natin, ito lang. So, before tayo mag-start, itong Nestle cream, alam niyo ba, search ko pa yung pronunciation nito dahil di ko alam kung Nestle cream or Nestle cream ba talaga. After nating i-freezer, mamaya itutuloy natin yung paggawa ng ice cream. Siyempre, kailangan muna natin maghintay. Di ba? May tamang pa naman dyan. Charot! Ice cream pa ba itong pinag-uusapan natin? Ang gulo-gulo ng buhok ko. Dami-daming baby hair. Sana all my baby hair. Ayan, tayo ay nagbabalik. So, ito na yung freezer natin na Nestle cream. Ilalagay natin siya sa isang bowl. After nung ilagay dito sa bowl, i-mix na natin siya. Pwede kayong gumamit ng electric mixer or kung wala naman, pwedeng mano-mano. Kaso syempre, mas pagod. So, eto na guys. Mix lang tayo guys. Hanggang sa makuha natin yung texture. So, after naman i-mix, i-add na ang condensed. Then, mix ulit. A few inches later. So, ayan, tapos na tayong mag-mix. Sa Oreo nga pala, pwede na yung 12 pieces of Oreo. Tapos, lagay mo siya sa plastic. Or pwede nyo din siyang ilagay sa ziplock. Ito na. Tapos, i-crush nyo lang siya. Kahit di ka niya kina-crush back, i-crush mo siya. Oh, no! Wala akong pang-crush, kaya ito na lang. Isipin mo na lang yung taong kagalit mo habang dinudurog mo ito. Durog na, durog na. Hindi talaga ice cream yung pinag-usapan natin dito, mga ba. Kawawa naman yung Oreo. Tapos, i-mix nyo na siya doon.
nyo lang siya. Halo-halo lang. Ikot-ikot, gano'n. Parang yung ginawa niya sa'yo. Tapos guys, ilagay nyo na siya sa container. Dapat plastic lang. Lagyan natin ng Oreo ulit para may design naman siya. Shoutout nga rin po pala kay Naomi. Tapos, i-freeze nyo siya for 6 hours or overnight. So, ayan guys, napakadali, di ba? Mamaya, pag okay na siyang kainin, i-vlog ko siya ulit. Tingnan natin kung masarap. Okay, bye for now! Hi guys! Welcome back! So, ngayon itatry na natin kung pwede na yung ice cream na ginawa natin. Pero kanina, around 8 p.m., chinek ko siya. Hindi pa siya pwede. Kasi ginawa ko siya kanina, mga 2 p.m. ako natapos. So, exactly 6 hours. Pero ayun, hindi pa siya pwede. Pero ngayon, time check. It's 10:15. Kaya sana pwede na. So, ayan guys, ito na ang ating finished product. May nag-request sa akin na ilagay ko daw yung picture niya sa ibabaw ng aking ice cream na yung ito na yung request mo. Sabi niya kasi mas masarap daw yung ice cream kung nandyan siya. Tikman natin. Sana pwede na. Sana pwede na. Oh my gosh. Pwede na to. It's tasting time! Sino ako? Chat! So ayan guys, that's our video for today. Don't forget to hit like, comment, and subscribe. Thank you!